Hello, magandang gabi sa inyo mga kabeng-beng. Si Marky po ulit from Silver Bullet. Bali, for today, yung ginagawa kong video is more of pasasalamat doon sa mga taong nagtitiwala sa Silver Bullet, especially sa akin. Kasi po, nung magmula nung nag-gun ban, talagang saladsad po yung negosyo, talagang may magpapaload. Literally konti. Well, common sense kasi, gan ba naman talaga. Pero, syempre, nakakatuwa pa rin po na may mga tao pa rin na nagpapaload kahit na may malalapit na pwedeng pagpaloadan dun sa area nila. Tapos, nung natapos yung gun ban, ito, buhos na naman yung orders, which is nakakatuwa talaga. Sobrang nakakalaki ng puso. Tapos, biglang may magpapadala sa'yo ng mga pinapaayos nila, okay? Tapakinema, ayan. So, yung pinapaayos nila, tapos na po ito. Bali, ang naging problema nung yung load ni Sir is parang medyo mahaba yung overall length nung 40 caliber niya. Parang 1.17, okay? Saan katerba yung chart ko dyan? Parang tinignan ko silang lahat kahit na FMJ, talagang 1.135 lang. Yung iba humahaba ng konti. Pero actually, I stand to be corrected kasi hindi naman laging 1.135. Meron po akong kilala na nakasetup yung baril niya. Parang pinagawa niya yata kila Sir Mitrilio yung setup nung bala niya, talagang mahaba. Kasi nung nagload ako sa kanya ng 1.135, sabi niya, bro, medyo maigsi, habaan mo yung overall length. So, ginawa kong parang 1.15. Yun, sakto daw yun. Pero kasi, si Sir na may-ari nito, believe me, ang layo ng pinanggalingan yan. Okay. Tapos, nakakataba ng puso kasi biniro ko si Sir. Sabi ko, Sir, tinatanong niya kasi sa akin, how much do I charge? Alam ng lahat yan, hindi ako nag-charge pagka nag-correct or nag-aayos ako ng mga balang niload tapos magkaroon ng problema. Pag bumagsak po sa akin yan, ginagawa ko po yan, hindi po talaga ako nag-charge. Pero nagbiro ako kay Sir, sabi ko, Sir, kasi yung kulit niya talagang gusto niyong bayaran talaga eh. Bayaran natin. Sabi ko sa kanya, hindi po, Sir. Masaya na ako kung babayaran mo ako ng C2. Yung iniinom po na tea. Pinadala niya ako. Dalawang boteng malalaki. Kasi nakakatawa, Sir. Sobrang salamat po talaga. Nakakatawa po yun. Nakakataba ng puso po talaga. Kasi hindi po talaga ako na gagawa ako, bayaran mo ako. Parang ganun, hindi po talaga. Pagpadala mo ako ng sitong ganyan, masaya-masaya na ako. Siguro kahit na yung choknat. Yung choknat. Yung parang peanut butter na nasa bar. Ay, no, parang nagtatatalon pa ako sa tawa. Ganun. Tapos, yun nga, hindi lang si Sir ang nagpadala. Ito, meron din nagpadala. Hindi ko na ihaharap kung ano yung company na nagpadala kasi baka mamaya magkaroon tayo ng issue doon. So, ito, may nagpadala din. Ayusin ko rin yan. Yun nga lang, medyo inaabot kasi ako ng katulad ngayon. It's launa na ng madaling araw. Nagbo-vlog pa ako. Natapos ko yung kay Sir bago ako mag-shift kanina sa trabaho kasi as we all know, call center agent po ako. Parang ganun. So sana magtuloy-tuloy yung negosyo. Tapos I'm starting a new business by July. Totally irrelevant sa pagluload ng bala pero something na gusto kong pasukin talaga dating-dati pa. Water station po siya. Sobrang tagal ko pinag-isipan talaga yung pangalan ng water station ko. Talagang hirap na hirap. Sumakit po talaga yung ulo ko. Kaya ang naisip ko pong pangalan ng water station ko is Tubigan. Make sense, di ba? Parang feeling ko ang bilis tumanim sa isip. Parang siguro pag may nakikita sila dyan na umiinom ng tubig dun sa bote, nakalagay dun, Tubigan. Ay, saka bumili niyan? Dun, sa Tubigan. Di ba? Parang feeling ko kasi parang gano'n eh. Lagi lang tayong masaya, Sir. Huwag po tayong malulungkot kasi life is short. Hindi natin kailangan magalit ng araw-araw. Malay mo, di ba? Bukas pala, end of the world na.
So yun. So again, yun nga, kung meron kayong ipapaayos na i-correct, 5x6, 300 blackout, 308 shotgun. Yung shotgun na huling inayos ko, sa sobrang luma na niya, yung pinaka-brass niya sa ilalim, nagkakalawang. Nga pala, message to kay sir. Ayoko rin mag-mention ng name, pero sir, ito po ginawa ko. Yung apat po na shotgun na parang durog na yung shield, dahil kinain na siya ng kalawang. Ang ginawa ko po, pinalitan ko na lang po siya ng bago. So, pinalitan ko siya ng bago. Yung content po niya, para po hindi na ako ganong magastusan, at alam niyo namang hindi talaga ako naniningil, inipon ko po. Yun po yung ibinalik ko dun sa bagong shell. Yung shell lang po yung akin dun. Ang problema, yung mga shell ko kasi is pre-primed. So, may primer na siya. Mura lang yun. Ano yun? Masaya ako nung nakakatulong po ako ng sa kapwa ko po. Ang isang shell ng shotgun galing kay Arms Corps, parang 35, 30, parang ganyan. Yung bird shot, siguro mas mahal ng konti yung buck, siguro mas mahal ng konti pa yung slug. Aayusin ko po yun, sir. At hindi po ako nag-charge. Siguro kung medyo marami-rami na po talaga yung papalitan at medyo magiging costly for me, siguro yun po yung mag-charge ako. Pero kung ano po yung pagkakabili ko ng components, yun lang din po yung charge ko sa inyo. Hindi po ako mag-overcharge. Kasi po, ang intention ko po talaga is makatulong sa kapwa ko. Okay? Sa kapwa ko shooter. Sa kapwa kong tao. Parang ganun. Sana pray for me yung business ko po na sisimulan, which is yung tubigan. Sana po mag-boom. Yun po. Tapos yung isa pa na iniisip ko, na matagal ko na iniisip yun. Nainggit niya ako dun sa mga kabatchmates ko nung college na nakapag-setup sila ng ganun before, tapos nag-close din dahil siguro hindi maganda yung location or napabayaan. Gusto ko po kasi magtayo ng isang bilyaran. Siguro mag-start ako ng dalawang mesa, parang ganun. Kasi po, medyo napapagod na po ako sa call center. Kaya nga yung magsasabi na, madali lang sa call center. Sige nga, ikaw nga makipag-away. Tapos English. Ang hirap makipag-away, tapos English, di ba? Parang ganun. Pero yun, 14 years na po ako sa call center. Nananawa na rin po ako nung inaaway ka, kasalanan nila. Minumura ka, tapos nagsosorry ka. Ganun. Hindi naman po ako nagagalit dahil ganun kasi pinili ko naman yung trabaho na yun. Pero it's for the longest time, yung trabaho yun naman talaga yung nagtaguyod sa akin tsaka sa pamilya ko. Tapos dumating tong reloading. Tapos dumating yung tubigan. Yung susunod na negosyo ko po, huwag yun ang tanongin kung ano yung magiging pangalan. Okay? Kasi dapat nga ito, gawa ng bala yung pangalan, hindi silver bullet eh. Tapos yung water station, tubigan. Yung susunod, di ba parang billiard. So, malamang, maging pangalan nun is bilyaran. Again, ayoko na po patagalin. Alam ko, inaantok na rin kayo lahat. I'm just trying to cool down a little bit, kakatapos lang po ng shift. Siguro, grab some cookies. Tapos iinumin ko po yung C2 ni sir. Sir, napakasarap po. Nilagay ko siya sa freezer. Siguro by this time, sobrang extra chilled na siya. Meron akong cookies, tsaka yung C2 niyo po. I will enjoy every bit of it. Again, si Marky Pulit from Silver Bullet. Sana po wag po kayo magsawa ng kapaparod kahit po corny yung content ko. Bottom line, lahat po ng content ko is more of God first, okay? God-fearing po akong tao. Pagtulong po sa kapwa. At yun lang, lagi lang po masaya. Yun lang po. So yun yung message ko for the day. Again, thank you so much for watching. Sana po tuloy-tuloy kayo sa panonood. Huwag lang po panood. Click nyo na po yung subscribe dyan. Tsaka yung like button. Thank you so much again, Marky. Bye-bye.